Ay, nasa yung racket. Tanongin mo mas. Pagkamalang yan. Ayoko na, ito pa lang. Bago pinatag ng part na. Yung lumang pang part.
na lang. No, ma'am. Ay! May set pa daw ako. Bigang! Tapos nyo na. Tapos nyo na. Kulang kayo. Hey guys! Welcome to my life. Sana kulang kayo. Are you going? Haba. Uy, sino sa dati mamaya? Ah, Sabi mo Gam. Ilagay mo sa sabi mo mukhang mukha mo, mukhang drone. Kala yun yun.
another block. Oh! Ganun yung Gang! What happened? What's open? Grabe ka na, Gang. Lakas nila.
Doon ako yung flat na siya. Ano? Kino, yun na lang labas. Yung dalawang ano. Ha? Jake. Hello guys. Ayaw mo? Ako yun lang. Mapapalaban ako. Yung lugi ako. Magkalaban tayo. Wag na! Nakakaparating ka kalaban. Sino ba partneran ko?
Nandang ko ng ball. Ano yun, Gang? Gang, Gang! Lapit lang yung okay? Pero ano, maisip na.